Talo. Talo talaga. Turuan kita po kay mahal para Tigilan mo nga ako, magpusoy ka mag-isa mo. Bad influence ka lang sa akin. Dapat yung nag-iasawa mo, marunong din magsugal eh. Para pares kayo. kaya turuan kita para may paris na ako. Rico, lumiya ka. Mag-isa ka. Sumbong kita kay mama. Ma, tinuturuan ako ni Bagtan magsugal ma. Sige, yari ka. Galit na galit pa naman yun sa sugal. So una nga, bingo pa, sirig tawag, no? Yun, tawag. Ano ka, di ba tambay ako dun kung saan kayo nagbibingo? Ano rin ako, makahawak lang ako ng cards. Bantay sarado eh. Kaya... Sana mo, dalaga. Kala mo talaga. Di mas maganda na yun, at least disiplinado. Kasi, di ba? Kaysa natuto ako magsugal. Hotspot, ilan? Wala na. Dalawa? This is your decision. But I understand. Before you throw it all away. Ayan, kumanta ka na lang. Kantahan mo ako. Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain. Anong tiis? To ace? To ease the pain. Well, is there the end? Pag tatanungin ka, anong talent mo? Napakadami kung sa talent lang. Oh? Iwan ko lang kaya kung magaling ko sa billiard, ball. Magaling ka saan? Magaling ko sa Billiard. billiard. Ha? Cook mismo? Magaling ako sa pusoy, magaling ako mag-ML. Magaling. Ang dami mong talent. Pakiulit nga ng talent mo. Dali na pag-usap. Ano talent mo? Ang talent ko ay Ay. number one, Basketball. Basketball. Yun talaga. Ano pa? Number 2. Magaling ako mag-ML. Mobile Legend. Ano pa? Magaling ako sa pusoy. Kaya dumiyan nila ako matalentado. Pusoy. Ano pa? Pusoy. Magaling ako sa tubigan. Ano tubigan? Tubigan. Maglangoy, simple. Lumangoy. Oh, ang galing mo nga mali, no? Bit-bit mo dati si Gerald Danton. Layo mo. Sabi ko, grabe yung pagtanto mo. Tinatago. Ang lalim nyo na, no? Di na kita makita. Itim-itim mo, eh. Di ba naligo tayo nun? Oo, Saan ba yun? Sila Ate Marl Cavite. Sabi ko, nasaan na kayong bagtanto? Dala-dala pa naman si Gerald. Nilagay mo siya dito. Ang layo niya na. Hindi ako marunong lumangoy kasi. Tapos, ano pa talent mo? Sisirin mo ko? Ano ba talent mo? Bakit pa? Iba? Billiard. Mas napakagaling ko sa billiard ball. Hindi na bumagsak. Magaling ka na naman sa cellphone. Diyan ka bumagsak. Bakit di ka pumapasok? Siyempre mo lang natin. Relax na lang. Dapat. Tanda na kasi siya eh. Dapat hindi. Saan ka pa magaling? Magaling akong kumantay sa bayan. Pangit ang boses mo. Alam mo kung saan ka magaling? Lagi namin mga magandang busis. Alam mo kung saan ka pa magaling? Yung ano? Saan di mo alam? Ha? Hindi ko nakakaalam yun. Hindi ko alam. Magaling kang manguto ng bata. Alam mo na? Tsaka bolero ka. Ha? Bolero. Buliro? Ito. Ito? Talent na lang ako. Pusoy ka, iho. Bang, bang. Oh! Sakit.
Aalis na ako. Alis ka na, babalik ka. Hindi ako babalik. Ha? Alis ako, hindi na ako babalik. At bakit? Mamamasyal ako, punta ko SM. Sim? Pero si Sim. Pupunta ko SM. Wala kayo pabili. Kulit lang. Kalimutan mo. Dapat ako ang binibigyan ng chocolate, hindi yung ikaw nagpapabili ng chocolate. Picture tayo, dali. Bilisan mo. Ang itim-itim mo, mahal. Nakakainis. Ano ba naman yan? Ang pangit mo. Nakakainis. Wag na nga. Ayoko.